Yo, what's up mga boss? Magandang hapon. Bale, ang video na to ay tungkol sa own reviews and opinion ko dito sa 26mm ko. Ito yung 24mm ko, si Sub-Zero. Pinangalanan ko na. Bigyan ko siya ng power jet. Hindi ko nakuna ng video kung paano ko binutas to. May butas din yan sa loob. So overall maganda naman to sa Sub-Zero. Nagamit ko ng halos 2 taon. And yung unang may-ari, 9 years na sa kanya yung motor ko na HondaWaveDash. Ito na yung gamit niya. So means ilang taon na rin to sa Sub-Zero. Medyo matanda na or matanda na siya. Mapapansin niyo sa piston niya tsaka sa spring, crisp na tsaka hindi na responsive. And itong piston niya, kung makikita niyo, sobrang gaspang na. Ito siya, hindi na siya responsive and so ito lang naman yung issue niya. Tapos ang jettings na ito dati, main jet 110, power jet ay pilot jet nasa 35 lang. Class A lang to. Ayun, sinubukan ko naman si 26mm. Bale, ang plano ko dito sa 26mm sana lagyan din ng power jet kagaya nung sa 24mm ko. Pero nung binuksan ko yung box, nagulat ako nung chinek ko lahat. Ito walang butas. Para pagaya sa 24 na kailangan ko pang lagyan ng epoxy kabilaan. Kasi parang hindi napasukin ng hangin. So good na to, hindi siya butas. Ito hindi rin butas. So wala na rin butas sa kabila. Pero nung bala ko sanang butasan dito sa part na to para magkaroon ng power jet sana, nagulat ako para saan tong butas na to. So yan, check natin. Ito nga pala yung piston ng 26mm. Class A rin to, pero sabi niya rito is Japan. Tapos yung print niya rito is line with serial code. Ito yung piston niya at saka yung needle niya. So check na natin yung power jet niya. So check na natin yung butas na yan. Check nyo maigi po mga boss kung bakit hindi ko na siya tuluyan nilagyan ng power jet kagaya ng sa 24mm. Ulitin ko po, bali 26mm Keihin po ito. Bali ginamit ko siya pang rides noong July 5. So eto na. So nung sinundan ko tong butas na to, meron siyang parang bakal dito or parang jetting sa atayan. Then eto na, may butas siya dito. Hindi po siya lagay ng tornilyo, kundi ang butas niyan ay tagos dito. Ayan, may butas din siya dun. Ayan, so less effort na, hindi kagaya dito na kailangan ko pang butasin, maglagay ng jettings rito. Balik tayo sa 26. Ang stock nito, pansin nyo din natin stock, ito yung galing sa 24 ko na main jet tsaka slow jet 35 tsaka 110. Kasi yung stock nito, yung main jet nya is 128, yung slow jet nya is 48. Parang malaki na. Then yung ginamit ko siya sa ride, long ride po yun. Check na lang sa isang video ko. Bulinaw yun, Bulinaw rides. Makati sa gas. Kasi hindi ko natuno that time Kasi nung sinubukan ko, okay naman yung idle niya. Kala ko yun na yun. So
sa half throttle medyo pumupugak. Not sure kung rich or lean. Yan, kaya sinabay ko na sinabay ko na rin yung video para minsan na sa pagtotono nito. Siguro magbabago ako nito dito na lang. Needle adjustment. Try ko hanggang sa pangalawa mula sa itaas. So, pakita ko na kung paano ko i-adjust. So ito na yung needle nya. Adjust ko na siya sa lipat ko siya sa pangalawa galing sa taas. Teka lang, hindi ko matanggal. Virgin na virgin. Oh my! Ayun. Nice. Tanggal na. So dilipat ko siya sa pangalawa mula sa taas. So lean. Subukan ko siyang ililin. Ayan. Kasi sa full throttle wala namang problema, pero sa half throttle parang humahagok. And ang gastos sa gas. So yan. So check na natin kung okay na. Ito yung power jet nya. 110. Itaba. Ayan, 110. Tapos sa kabila naman, wait, nakatago yung nakatago yung size ng slow jet ko. So, may vlogger doon sa likod ko. Ito, size 35. Ito yung slow jet ko. So, i-rebuild ko na din. Babalik ko na din sa HondaWaveDash ko. Mag-chill lang tayo dito. May vlogger dun sa likod. Yan, okay na. So, papakita ko ba paano pakabit. Modified air filter. Pang kotse ata ito, hindi ako sure eh. Pero nabili ko lang ito aftermarket. Worth 20 pesos. Choke. Ito yung choke. Kung may nakalimutan ako sabihin or pasensya na kasi hindi ako ganun ka-expert sa mga parts. Bali, sa akin opinion lang. And sinabay ko lang din yung review kasi ginamit ko siya pang rides. Maganda yung response niya ta sa full throttle, pero yun nga yung quarter and half medyo humahagok kaya nilipat ko yung sinubukan ko muna sa needle adjustment. Kasi sa jettings okay na sa tingin ko. 35, 110, 35. Tara, kabit na natin. Ayan, so andito na tayo. Try na natin kabit. Yeah, bali yung gamit kong manifold GY6, tapos lagyan ko na lang ng rotator. Pero itong manifold ng GY6 pinamodify ko yun. Lapit ko. Yeah. Pinabarehan ako yan para kung ano yung butas maging parang pahaba. Hindi ko na makuha na ng picture. Tapos clutch convert na rin tong dash ko. So yun na, proceed na tayo sa pagkakapit.
Yan. Kabit ng piston nito ay same lang sa other roundslide. Then ito, bali tanggalin natin to. Design lang naman to para lang maganda tingnan kanina. Lipat natin siya rito. Bali ito kailangan to open kasi ito yung parang pinaka niya vacuum niya papunta doon sa baso ng carb. Pasensya na medyo maingay sa background. So mamaya natin ayusin natin. Yeah. So test. Wow. Ayan. So good na. Yeah. Oops, nakita. Ayan. So sa paghigpit hindi nyo kailangan magpadala sa emosyon na tipong parang naghiwalay kayo ng girlfriend mo. Putang ina naman, Bash! Kailan ka ba katigas? Yung saktong higpit lang dapat. Ayan. Ayan. Yung tipong hindi lang siya sisingaw. Tsaka hindi siya malalaglag, ganun. Huwag yung sobrang higpit na gusto niya nang mang-away. Hoy! Nabulangan nyo! Yan. Oops, sorry. Yan na siya. Then, filter. So, position niya ganito. Pero mamaya ko nilalagay ito. Test muna natin. Ito yung gas. Tignan natin itong gas hose. Yun, so ready for test pan na or test run. 26mm natin. Yeah. 26mm. Ayan. So test run natin. Yeah. Okay. Yun. 26mm po ito mga paps. Ano siya? Yeah. So hirap na walang tagahawak. Yeah. Gusto natin. Tingin ko mukhang okay na yung nasa pangalawa sa taas yung pin. Tono nito air and
fuel mixture ay nasa 1.5 turn. Yan, bale ito yung air and fuel mixture idle screw. Ito yung idle screw, air and fuel mixture screw. So okay na siya sa short engine start natin. Try naman natin ng may air filter. Best friend to ng 24mm. Yan, so ito na. Ito, nag-iipon ako ng medyo yung gold. Yayamanin, nasa kasi 150 yata yun. So pinag-iiponan ko pa. So kapit natin ito dito. Tapos yan, sukat na sukat. Ihit natin siya pag ganito. Yung sabi ng iba pala, mas mainam daw na wala na to or mas maikli to, rectang ito na. Sa ngayon, subukan ko muna siguro to kasi nasubukan ko na pang long ride tong gantong set eh. Video po nung long ride na yun, sama ko na sa description sa baba. Panoorin nyo na lang yung rat-ratan namin ng tropa ko naka NMAX. Ito po yung gamit ko na carb at ito yung set. So lock na natin, then test na natin. Oy. Yan, so ilalak ko na. So same din. Ang paglalak nito yung tamang hihigpit lang, siguradong hindi matatanggal. At wag yung paglalak na tipong sinapak ka ng kaaway mo nang wala kang bawi. Galing! Gusto kong kuto? Anin kong kuto? Hindi, yung kinakain ni Bella. Ay, ayoko yun. Ikaw gusto mo ba? Kuha ka, ingi ka nandun sa kanila. Kuto? Si anak kong pasaway. Good. Yan. So, nakabit na po natin. So, test ulit. So, yan siya. Sinet ko sa pangalawa mula sa taas yung pin. Parang nawala yung reach niya sa initial sa pa. Nawala yung pagka-reach niya sa initial blip. So try natin mag-montage. Bye bye.